Ang nangyayari po sa People's Holta, pag, pag makusugon po ang uran is grabe man po ang nag-aara ng tubig. And ako po, sa part ko po, na-slide na po ako. Duwa po kami, duman po sa may stairs, tas may floor. Na kung saan po, dako lamang po bagang perwisyo para po sa mga taong nagdidigdi sa City Hall. Sana po maayos man po ang roofing, and ito pong duman sa may, ito pong, lalo na po itong digdi sa building po sa may ano kang accounting, yan pong Accounting. diretso. Grabe po ang uran. Pag nag-uran man lang, ano? Ayun po, pero makaka-aksidente po ng Hey, tao. actually, ano yan, order me na yan si Materials by February pa. Apod ka ni February may pa order. Tapos, dahil sa na-COVID, na-stop si processing, na-deliver pa lang po last week. Inahalat mi na lang po taribay mi na itong mga gutter. Kasi ano po baga to, lata. Kunyan, plastic, na ang tig-order mi. Inahalat mi na lang po, kung mai-kompleto tungo niya na, by Monday, re-repair mi na po yan. Naka-schedule na po kaya yan, kaya lang, dahil nga sa nagka-COVID, naka-renod si mga quarantine facility na inarayos mi. Tapos, na-approve ang pamalang si PO, na-deliver pamalang si may Kaya, na po yan, naka-proyekto na. Salamat po. Sige, salamat po Ate Osang. Uga pa po. Si Ma'am Cecil from CPDO. May dadagdag lang po ako dyan tungkol dyan sa People's Hall. Ang aram ko kayo, may dadagdag ako katag dyan. Ang mga gutter dahil dyan, barado kasi inaapo na ng mga baso, kutsara, tinidor, something, mga trapo, Kaya, siguro, disiplina na lang na, di pag-arap po na ng basura dyan sa may bintana. Kasi, Ano po yan, pag matag-uran na, nasarakat po kami dyan sa atop, lalo na pag tagbagyo. Yan po kayang gutter na yan, ikasarakat mo yung tigre-relinigan mo yan, lalo na sa main building. Kasi ining main building, ini kayang mga dahon dyan, minsan pag yan, concrete gutter dyan, napapano yan. Kaya may nailing minsan din doon, naguhurulog kami ng inuhulog mi sako-sako na kukuha kami dyan, kung mga pinsan, 10 sako o 10 garbage bag. Tapos at the same time, digdi talaga sa may parting sanggunian, yan, pero may talagang kadako dyan, minsan tela, kung ano-anong nauka, plastic, mga plastic and soft drinks doon, inaarapon. Kaya ang ginibo may mandigdi sa may parting sanggunian, tiglaganan ming screen. Kaya lang kanila ganan ming screen, si mga nakaralawag duman. Basta iyo po, may naman po yan, sana ko po, dikit lang na disiplina, pero igwa na po kami yaning project na, si gamit na lang po pigahalat mi. Tapos itaw mi po, kaya ngon yan, yung paduman sa Triangle Elementary School, nagbubuhos kang patwalk. Pagkatapos ka to, yung target mi ngon yan na this week na ayusin mi na po yung gutter na yan. Sige, thank you ma'am. Ako man po, about sa CR, may plan ba kita para dagdagan, augmentation ining, di ba, luma, dati pa yan, except duman sa ibang building na bago ugwaman. Kasi every time na may activity dyan, kayang iserve itong mga clientele kang city, including the employees din, itong taas sa kababa. About sa Mayo kaya garo duman sa plan. Arog po kaya pag mga Draculaon na planning na, kaya mga bako mi na po yan. Lang po kami, apod yan, pang repair lang kami, po. Pero nag-submit po kami kaya, kung last year ko dating paplanhan mi na, nag-submit kami kay Sir Frank ang budget kaya, day na realisar kasi kung matatandaan ta po na garotigibuan na ng plano kan city engineers. Ipo baga. Yung gabos na si comfort room na kati daw sa plaza, re-repair within one na lang apod kani. One sarong itsura na lang magayon, ibaga presentable. Additional day ko po aram kasi dapat po si CEO manggiraray tas hindi mo po baga sa sa permitting ta sa building man. Ang aram ko po nag-submit kami tapos garo milyon po kaya di ko po ngunyan. Pero nag-submit manggiraray kami para tong simpleng repair lang kaning mga comfort rooms. Kasi luma naman talaga. Pero napirmahan na po. Sugma lang garo o kamandi po. Para sa material sa pag-repair ka mga comfort rooms. Pero additional po within the na po yan. Pag nakula na kaya pong construction, dikit man lang kami
nasa 27 lang kami, babarangaon mo pa. Ang civil works ko po is nasa 7 katao man lang, binabanga ko pa. Kaya di may pagdrakulaon, di may kaya. Minsan nahagad kaming tabang sa City Engineer's Office para matapos lang sa room project. Okay, salamat, engineer. At yan, ihapot ko ulit sa engineering. Sige, ugwapa po. Sa online, may nagsasabi bang mayo so far? May dagdag na lang po ako. Actually, baka maninig question, mas suggestion pa. Kasi reflection po kung ano ang paano magpalakad ang sarong institusyon sa iyang pasilidad po baga. Siguro po, siguraduhon ta na halimbawa yung sinabi po ni Ate Osang na dapat liban sa accessible siya, safe man po ang satuyang mga pasilidad kasi sarong aksidente dyan is too much, dapat mayo po kitang maaksidente dyan. So, arog po kayo dahil may special office man na dedicated para sa pagsasaayos kang maintenance, kang building, sana po ma-ensure man po so security and safety kang lugar. Salamat po. Ade po, may mga post po ako, kung may question, pwede mo magkapot na. Ayan, ako po yan ang magparatay dyan. So far, makaman, baka mas engineering ang magabat. Sige. Hinahalata lang po ang duwang opisina pa. City Engineering Office, tapos Naga City Council for the Protection of Children. Antabay lang po kita sa mga nagdadalan live sa Zoom, saka sa Facebook Live. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinugrubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabos lang na genyo magpangadji sana magtugod kita ang sakuna malalampasan ka magtiwala ka kakayanin pa mabalik nilaray ang ugma sa naga dawat pa may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglaom ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan nagin ka basta kita natatanyo kita piling andam nagenyo laban lang sa namamatian tang krisis kunyan makakaasa po kamo mayong mawawalan mayong papabayaan yaon kami igwa kamong malalauman igwa kamong masasaligan igwa sa inyong maataman nagyenyo kita perming andam magtiwala ka kakayanin ka mabalik nilaray ang ugman sa naga dawa na may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan nagin ka na ibasta kita natatanyo kita pirming andam
Nagenyo na ba na? Nalalauma sa saligan, nangangataman, itapir ni andam. Nagenyo na ba na? Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenta, nagbasta, kita natatanyo, itapir ni andam. Nagenyo na ba na? At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maumang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Narana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan.
nandito na. Nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating ngiti. Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nana na, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naga na, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger. And together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Yang session mo niyan, ang mapresenta pong pangalawang opisina, iyo po ang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. Ini po itatao sa tuya ni Councilor Elmer Baldimoro po. Yaon din po, nagdagdag kita, si Ma'am Rose. Okay po. Saka online po, yaon po si hi po kay Miss Tin San Gabriel. Siya po ay sa Circle 8 Corporation. Nagdadalan din po siya sa Soho Live. Salamat. Maray na aga po. Pam Marion, Dave, sa Satoya pong BPC Federation President, ang dati kong kaibanan sa Liga ng mga Barangay, Kap Alan Matos, Ma'am Rose, Engineer Jarwin Evangelista, kang BMO, Ma'am Cecil, Kagawad Tupe, sa Gabos po. Sa Gabos na nagdadalan, maray na pagkaaga. Maagad po akong dispensa, hali pa lang po kaya kita ngunyan sa blessing kang Bagong Santa Cruz High School. Ini po panduang high school na itinugdok sa administration kang satuyang alkalde ni Mayor Nelson Ligacion, na ang katuyuhan po mairani ang mga estudyante sa eskwelahan. Kumbaga po, bringing government nearest to the people, pagtao man pong lugar sa mga aki na dahil na mapamasahe, harani na sa saindang lugar ang eskwelahan. Kaya naugma po kita na duwa na pong high school ang mabubuksan this school year, and dakulang bagay po yan lalo sa mga kaakian kang syudad ning Naga. So I'm here po to present the budget of the Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. Tano dai po. Okay.
Di ko po pala na-mention, tinatry ko na ng clicker. Ini po ang logo of the Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. Mahiling po nindo dyan, inclusive, including the children with disabilities. So this is the mandate of and legal basis of the council. Susubra. By Republic Act number 4881, an act creating a council of the protection for the protection of children in every city and municipality in the Philippines. So every cities and municipalities po sa interong Pilipinas igwaning local council for the protection of children. Digdi lang po sa Naga, Pig Innovata, kaya ang pangalan niya is Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. And we also have a DILG memo 2012-094 signed by the former DILG Secretary and our former City Mayor, Mayor Jesse Robredo, the strengthening the local council for the protection of children. And digdi po sa Naga, we already institutionalized the council through an ordinance number 2014-068 and also creating the Children's Affairs Office. Among the members of the NCCWPC is the Naga City People's Council and also the Saligan. On the LCPC budget, it is mandated that 1% of the internal revenue allotment is intended for the strengthening and implementation of the programs, project, and activities of the local council for the protection of children per Republic Act 9344 Section 15. So, ipo yan ang basis kang budget kang local council. So, for 2021, the era of Naga City is 741,415,299. Tama, Ma'am Cecil. Ada yung para. So, the 1% of that is 7,414,152.99. So, iyo po yan ang intended budget for the NCCWPC. So, hindi po ang Pigibong Work and Financial Plan for 2021. So, ini po ang reason kaya gusto kong ining pointer. Ito tokdo ko kuta, kaya lang na, dahil naihiling. First is the production of IEC materials for children. Lalo na po ngunya na kaipuhan tang dakol na mga notices, dakol ning mga information campaign. Minanigo po na mag-alokar ng pundo para sa production of IEC materials for children na pwede pong ipaskill sa mga educare center, sa mga public, sa mga elementary and high school. We also plan to revise the Comprehensive Local Juvenile Intervention Program, aramian ni Ma'am Rose, na due na po ito for revision. So, we need to revise the Local Juvenile Intervention Program. We also, padagos po itong pagibutan ng mga ordinances pertaining to children na ultimately, i-revise na po itong Children's Code. We already passed the Naga City Children's Code last 2018, pero may mga kadagdagan pa pong mga programs, ordinance na i-include man. So, we need to revise the Children's Code. We also plan to establish database for children. Sa kunyang po, ang opisinang in charge kayan is the CPDO. Pero maintindihan ta na ang CPDO, kadakol yan gibo.
So we need the Children's Affairs Office plan to establish its own data. Ang experience na po kaya, hinahanapan kita ng comprehensive data for children. Pira, halimbawa po, 0 to 1 year old, pira iyan. Pira ang lalaki dyan, pira ang babae, pira ang may disability. Kung halimbawa 6 years old naman, pira ang lalaki, pira ang babae, pira ang with disability, pira na dyan itong nag-i-enroll sa educare or kinder. So we need po ayan data na yan para mas ma-implementa itong mga programs for children. We also, syempre po, every month of November, we celebrate the Children's Month. Balikan ko lang po. And also in the establishment of database for children, we plan to issue an ID for the Barangay Children Organization. Si mga miyembro po ang Barangay Children Organization. And we plan to tie up sa mga establishment para magkaigwasindan ng discount. Dahil pa po kaya kita pwede mag-mandate to an automatic discount, pero pwede kitang mag-tie up sa mga establishment, si mga member ng Barangay Children Organization, they could avail discount from partner establishment. Ipapahiling lang po nila itong ID. Next po, the Children's Month celebration. As we all know, the month of November, yan po dyan itong celebration kang Children's Month. And also, the State of the Children report na ginigibo po mismo kang satuyang alkalde. Aside from the usual State of the City report, may separate report po ang satuyang alkalde during the Children's Month celebration, the State of the Children report na iyo po ang na-serve na culminating activity on the month-long celebration. We also have children's birth registration. Digdi po kaya sa siyudad ng Naga, maski nagluluwas na sa barabarangay, digdi sa City Hall, igwa na kitang mga program on birth registration kang City Civil Registrar. Dahil pa manggiraray na uubos itong aki na may igwaning electric pan pa dito. Ginagara na ako. Sorry po, ginaganot na kaya akong maray. Kaya minanigo po na ibalita giraray. Every year po, pigbabalita sa Children's Month celebration ang Children's Birth Registration dahil iyo po bagayan ang #1 right of a child to have a name, a nationality na dahil niya ma-obtain kung mayo siyang birth certificate. And para otro po, kaya ngunyan po for this year, we increase the allocation para po itong mga mayo talagang kakayahan, maayudahan duman sa, although po libre itong birth registration sa Civil Registrar for Indigent Constituents, pero ito pong mga requirements, arog po kang NSO, negative result, kung may mga kukuanon pang document, kung ang pinangaki sa ibang munisipyo, dahil yan na po provide katong mga parents. So, we plan to give financial assistance para po makumpleto na talaga na maayudahan sinda. And we also we allocated budget for comprehensive parenting seminar. Tano po naisipan iyan. Although may mga ginigibo naman ng mga parenting seminar sa school, ang Queen, yaon si Osang, may ginigibo man ang Queen kaiyan, ang educare. Gusto ta pong ma-educate itong mga parent, particularly itong mga yaon duman sa mga sityo, sa mga zona, na ma-educate po itong mga magurang on proper hygiene, good grooming. Dahil pag na-educate mo po ang magurang, it will follow sa aki.
And also, kabali dyan itong nutrition education, kabali na din itong population education. Gusto tapong tauan ning poder na ay lugar na ma-educate ang mga parent lalo duman sa mga sityo na matukdoan sinda kang population program dahil pag more than 3 na ang aki medyo difficile na yan i-manage. Gusto tayong ipaintindi sa mga magurang. Kang kita po, kapitan sa Concepcion Grande, nakapokus kita dyan. Nagtatao nga ni kita kadtong incentive duman sa mga nagpapa-ligate and itong vasectomy sa mga kalalakihan. Dahil pag sadit lang ang pamilya, ang chances kayan, maray ang puturo kang sa iyang mga aki dahil matatawan siya ning sapat na pagkakan, sapat na atensyon, sapat na edukasyon kumpara kung dakol. Kabali din po sa comprehensive parenting seminar itong pigpupus na program kang city government na household gardening or urban gardening na in partnership with the city agriculturist, pwede sindang matukdoan ng pagtanom mismo sa saindang harong na dahil nakaipuhan magbakal ng mga gulayon sa luwas mismong sa laog kang saindang harong sa paagi kang mga masitera or paso, pwede na sindang magtanom and other information po na pwedeng maitukdo sa satuyang mga kamagurangan. Na pagmaray po ang ginigibo kang satuyang mga kamagurangan, ultimately ang makikinabang kani iyo ang mga haki. Next po, ito ni pong search for the most child-friendly barangay. Parte po kaya to encourage and also to augment ito pong programs and project ang mga barangay. Iga po kitang search na pigi-evaluate ang mga barangay on the program of the BCPC sa lambang barangay. Dahil gusto ta pong ma-ensure na in line with the city na kung maray ang programa kang syudad sa kaakian, dapat po may extend iyan sa barangay. So this contest, iyan na po iyan itong pagsukol man sa inda kung marayan sa indang programa and as an incentive, igo po iyan ng corresponding prize na pwedeng ma-receive kang barangay. And also po, piga-antisiparan tamang girare next year itong child-friendly city evaluation. Last year po, we won the most child-friendly city in the entire Philippines. Ngunyan pong taon, according to the Council for the Welfare of Children, daingo na po dadagos ang search for this year. Pero most likely po, next year, madadagos giraray iyan. And also, we have allocated for the advocacy plugging. Nakakatabang man po yan para po ma-inform ang satuyang mga constituents on the programs for children. Next po, on the capability building and establishing intersectoral communication and functional partnership, we capacitate the barangay children organization. For the information po, 27 barangays po, Naga has already barangay children organization. And ang president po, kaiyan, iyuman ang nagtutukaw na child representative sa mga BCPC sa lambang barangay. And we also federated ito pong mga barangay children organization na ang federation president kaiyan
iyo man ang nagtutukaw na child representative sa Naga City Council for the welfare and protection of children. Ini pong child representative na nagtutukaw sa BCPC and NCCWPC, igo po sindang mandate from among the children. Dahil lang siya itong piga-appoint o pinipili, kundi po mismo ang mga aki ang napili sa inda to represent them in the council. And also, the Children's Congress, po yan itong pagtiripon ka mga kaakian sa siyudad ng Naga during the Children's Month celebration. We also allocated the Barangay Children's Code Right Shop. Ngunyan po kaya, ang mga barangay naghihinguha na makagibo naman sindan ning individual Barangay Children's Code. Alagad, nanotaran po kang sangguni ang panglungsod na kaipuhan pang ma-harmonize, maayos ito pong pag-ibuninda. Kaya mas maray po na magkaigwan ning right shop para mas matukdoan sinda. And pag-review mi man sa sangguni ang panglungsod, dahil naman kami didipisilan, dahil naman kami magpapara komento dahil kumbaga po may standard template and matukdoan na ang satuyang mga barangay official sa Pagibo, Caayan. And also the NCCWPC regular meeting, mandated po baga na dapat sa sarong taon igwaning apat or every quarter nagmi-meeting ang council. However, digdi po sa Naga, we do it every once in 2 months. So, duwang sa laog po ning sarong taon, anom na beses na meeting ang council aside from itong mga special meeting. And also the Federation of Barangay Children's Organization, nagkakaigwa man po sindang meeting. And then the BCPC regular meeting, ito po yan, meeting kang mga barangay kagawad committee chair on children. Dahil po organize po sinda, and sinda din po ang nagtutukaw na focal person for the program on children in the barangay. And also we allocated other trainings and seminar. Next po, for the institution of tangible outreach services and extension programs, we plan to assist the Barangay Reading Center. Ngunyan po ba kaya ang mga Barangay Reading Center, reading center lang talaga dyan. Ang yaon lang dyan is libro. So we plan to allocate 1 computer and printer to each Barangay Reading Center. Ang katuyuhan po kaya, lalo ngunyan, na ang mga aki online, pwede sinda duman makigamit sa barangay for internet and printing. Katuwang tapo dyan ang mga BCPC as their project, sinda naman ang ma-provide ng internet, and at the same time, ito pong mga bond paper. Pero syempre po, this will be regulated dahil may number of pages lang ang pwedeng ilibreng i-print. Baka maubos man ang supplies kang barangay. Pero ang kagayunan po, pwede nang itong mga barangay reading center ngunyan sa interong barangay, iga po ba kita ngunyan itong i-eskwela center and barangay reading center na minamanage kang mga barangay literacy worker, madadagdagan po ng one computer, and kumayo pang computer sinda, at least magkakaigo sinda, and a printer. And also po, assistance to SEED and EduCare Center. Napag-araman ta po na magiging modular man ang mode of teaching sa EduCare, and they need copier and also supplies. So dipisil man po na ang printing lang gabos digdi sa City Hall. Kaya pagkakanigon ta po na makaprovide ng at least a copier
kung dahil pa maubos ang interong barangay, mapiling o nakita itong mas darakulang barangay na nangangai po ning Kapier para po ma-providean taning assistance ang SEED and EduCare Center sa Satuya pong mga barangay. And also assistance to SPED and post-SPED center. The same po, mas kinakaipuan pong ma-assistensyahan itong mga children with disabilities. Same man po ang mode of teaching ngunyan, modular, and they need po also a Kapier. And ini pong post-SPED center, iyo po ni itong ginibong programa para itong mga hali sa SPED center na mga darakula na pwede na po mag-class sinda. Located po ni at the back of the children's center. Ito pong mga aki na nag-undergo ning skills training and other training na pwede po nindang magamit on their future endeavor. Also, we allocate financial and medical assistance for children and emergency or desperate cases. Dahil ito pong mga aki na nangangaipuhan, lalo po kung in kaso na abused or kung iba ang kamugtakan, may nakatalaan po kitang fund for assistance. Another program po na introduce tayo ng Maugmang Kaakian program. This is an outreach activity to the sitios or ito pong mga zona sa barangay na buta pong matukdoan itong mga aki na lalo ngunya na matukdoan ta kang proper health protocol, matukdoan ta ning values. Importante po kaya ngunya na sa hoben na edad kang mga aki, matukdoan na ning values dahil dadarahon po ninda yan pagdakula ninda. And mas maray po na pagpuon pa lang duman sa komunidad ninda, matukdoan sinda ning proper hygiene, proper grooming, proper nutrition na minsan na mismo ang aki magiging health conscious sa saiyang sadiri. The Child Case Management Seminar, this is a tie-up program. Nag-aaram ka ni si Dave. A tie-up program with Saligan. Pinapasiguruhan niyo po girari kani next year na baka day madagos ngunya na taon dahil due to health protocol. Kay puan po kaya magkaigwan ning workshop and kay puan may interaction. So day siya maray webinar. Kaya ang ultimate po kaning result kaning Child Case Management Seminar, magkakaigwa po ning flow chart. Ito pong pag-handle kang kaso kang aki. Either siya ang victim or siya ang perpetrator. Giramdamon ta po na maging ang perpetrator, victim ang girare siya, and kaipuhan niyang maasistihan. So, with this po, ining Child Case Management Seminar, kung halimbawa po, ang may aking naabuso, si magurang, pag duman sa barangay, aram kung ano ang sunod na gigibuhon. Sa experience po, kaya ngunyan, pag nagduman sa barangay, itutokdo sa pulis. Pag nagduman man sa pulis, itutokdo sa CSWD. Pag abot naman, yan po ang satuyang alkalde, ang chairman kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. Good morning, Mayor. Aram ta po ang kasibutan kang satuyang alkalde. Baka 2 oras lang ang turog niya ngunyan. Balikan ta po. Aram po ka nabanggitan ko, pag ang magurang po pigpapasapasahan, minsan, dahil na yan na dagos magreklamo dahil mapagalon palan ngaya. Imbes na mareklamo, dahil na lugod ngayon mapagalon. So, dahil po mapupundo itong pag-aabuso sa mga aki kung dahil yan matatawan ng kasimbagan. Kaya digdi po sa Child Case Management Seminar, magkakaigwa ng
sarong flowchart na kung sain man magduman itong magurang, aram kung sain masunod na dudumanan. Dahil na itong pagpapasapasahan kung sain siya mareklamo. Dahil yaw na po duman sa flowchart and kabali sa mga i-orient itong mga in charge sa barangay, the BCPC, ito pong in charge sa PNP, itong WCPD desk, and also ito pong mga social worker digdi sa CSWD. Another po is the milk and vitamins assistance. Dahil po ngunyan sa mga nangyayaring mga lockdown, nangangai po itong mga aki ng gatas asin vitamina na para po mas lalong ma-boost ang sa indang immune system. So, habo tamang po na magpadagos pa ang pandemya next year, pero mas maray ng andam po kita. Ngunyan po ginigibutayan sa mga lockdown area na nag-a-assist po kita ng gatas asin vitamins duman sa mga aki na nakulong duman sa lockdown. Next, on the participation to socio-cultural activities, we are hoping po na January tapos na kita para igaw kitang Santo Niño Children's Festival. Iyo po kaya nitong nilulook forward kang mga aki. Ang Santo Niño po baga is the patron saint of children. So, looking forward po kita na mangyari girarayan next year. Last po is the maintenance of the office. So, the procurement of office supplies and other supplies, the procurement of furniture and pictures, IT equipment and other materials. Nagpupuon pa lang po kaya ang opisina, itong Naga City Children's Center, kaya kinakaipuan pa po ni mga arog kani. And of course, the honorarium for our staff, and the repair and improvement of the office, also the provision of telephone, mobile, cable, and internet. So, ang total po kayan, gabos, is the total budget we allocated is equivalent to 1% of IRA, 7,414,152. Tano po kita ang lokal na gobyerno kang Naga, tano kita nag-i-invest na maray sa mga kaakian dahil dakula pong parte ang mga aki sa satuyang syudad. Kung ano po ang magiging futuro kang satuyang syudad, depende po yan sa hulmata kang mga aki ngunyan. Arog po kang sabi kang satuyang dating alkalde, asin secretary kang DILG, ang tunay na yaman kang Naga, iyo ang mga nagenyo. Mabalos po, maray na pagkaaga. Kung may mga gusto po kamong ihapot, kung gustong suggestion, mas maray po na maipaabot sa ngunyan. Dahil ini pong present me, si kaisipan lang kang opisina, baka po may mas maray kamong kaisipan na ang pinakakatuyuhan ta po baga, mas mapakaray ang kamugtakan kang mga kaakian sa Naga. And ang budget po, dahil nakasurat sa gapo, pwede po yan baguhon. Kaya welcome po itong mga suggestion ninyo. Sige. Salamat po kagawad, Councilor Baldemoro. Sige, i-acknowledge na lang po through Zoom kay Bananta ang PCA, Philippine Coconut Authority, DILG Naga, Sir Joseph Ronald Bulaong, and si Ms. Tin San Gabriel na may question po siya through sa online po. Sige ma'am, Ma'am Tin, question mo po. Good morning, Ma'am Tin. Ayos lang po ng audio sa... Okay. Ayan, okay na po.
Okay. Congrats, sir. Magayuno ng satuyang project sa mga kaakian sa syudad kang Naga. And then, ini talagang I salute you kasi sa mga na-observe ko sa mga local governments, ang Naga City ang sa may pinaka magayon na programa when it comes to children's. May hakot lang ako, sir. Sa Children's Month celebration, ang plano po kaiyan, the whole month, sa November, or November 21 lang, naka-eksakto, or November lang, buong buwan ng November yon, iba kitang mga daily activities for children. That's why we have this 250,000 budget. Good morning, ma'am. The celebration po is the entire month-long celebration, not only one day. Kaya pig-alo karanta po yan araw kayan kadakol. Doon para sa State of the Children report. Hello, ma'am. Can you repeat your question? Ano po ang mga information natin? Medyo na ano lang po ako napapaisip lang po ako kung ano yung sa State of the Children's report. Gagawa po ba, mayroon po ba tayong activity na yung mga bata gagawa ng parang SONA din? Ano po ba to? Magbibigay lang po tayo ng statement dito ng mga programs regards to children's, or magbibigay ng statement ng mga achievements ng mga children's programs. Ganun po ba yun? Yes, ma'am. Ang State of the Children report, pigigibo po yan kang sa tuya mismong alkalde. This is a separate report aside from the State of the City report. Ang topic lang po kani is all about children. The programs for the status of children of Naga, the programs for children, and the accomplishment na nagibo po kang lokal na gobyerno kang Naga para sa mga kaakian. Sir, yung sa Children's Congress, ito po ay mangyayari rin sa November 2021? Ang Children's Congress po is an assembly of all members and officers kang barangay children organization. Diyan po sa Children's Congress, nagkakaigwa, depende po sa team nagigibuhon, pwede pong leadership training or iba pa. Kang last year po, itong si topic naman, how to use safe internet sa mga aki. And sa Congress din pong iyan, tinatauan po ng oportunidad ang mga aki na magplano or mag-submit ng mga activities and programs na hinuhuna po ninda, iyo ang makakapamaray sa inda. Iyan po, mas maray na mismong mga aki ang magsabi kung ano itong pwedeng programs na para sa inda, na bako lang po ang mga nasa lokal na gobyerno ang magsabi kung ano ang para sa inda. Mas maray po na hali mismo sa inda kung ano ang gusto ninda. Sinunod-sunod ko, sir, ha, nilista ko kasi these programs are really good. Talagang I salute you with this. Meron lang ako, sir, yung sa parenting seminar, good parenting seminar, which is also a very good one. Kabali, duman sa comprehensive parenting seminar na gigibuhon nindo itong mga comprehensive training for parents, lalong-lalo na itong sa mga basic. Tama po ba, sir? Iyo po, lalo na po itong mga ordinary, ang target na po digdi is ordinary housewife na matukduan sinda. Dahil minsan po, ako taman sa dae, minsan po kulang ang information ninda, kulang itong mga katukduan para sa inda. Kaya mas gusto ta po na sinda itong maging participants for this parenting seminar.
Yeah, you are true with that, sir. I suggest po na sana bakulang nanay. Importante rin kasi ang participation kang father. And then another one that I pwede mag-suggest. Yes po. Yaw po kita ngunyan para mag-ako ni mga suggestion. Dahil sabi mo nga ni, iyan po si kaisipan mi lang, baka po may mas maray ka mong kaisipan kaysa sa muya. Are you familiar with the Pantawid program? Yes po. Yes po. Yung Pantawid program kasi, merong tinatawag na family development session. And then, naisip ko lang habang nagsasalita ka kanina, yung family development session module ng Pantawid is very comprehensive. And this one, ito matagal ko na itong inaano na ma-replicate yung Pantawid module, yung family development session module, ma-replicate sa iba, sa mga non-Pantawid grantees na ma-training din. And then also, sa Pantawid, sir, we have this civil service organization, civil society organization, na mga volunteers na nagkakandak ng mga training, nagkakandak ng mga seminar bi-monthly through family development sessions. And this CSO are free. Libre sila, walang honorarium, walang nagbo-volunteer lang ang mga CSOs. Siguro nga kung magkakaigwa ng araw tani, baka kabali ako sa mag-volunteer. Sige po, mas maray po, makikoordinate lang po kung anong topic na pwede sa Indo. Iyo po talaga yan itong katuyuhan ta na bako lang itong purpose. Dahil ang purpose po, tama ito nasabi mo, igwa na sindaning family development session na kaipuhan nindang i-comply. However, ang purpose po is only a small part of the community. May mas dakol pa dyan na dahil may membro kang purpose. Kaya iyo po yan ang gusto tang i-target as participants. And manungod po duman sa bako lang mother ang iimbitaran. Ako po nagtutubod na ang pagiging magurang bako lang responsibilidad kang ina. Dapat po joint responsibility yan kang mag-agom. However, maintindihan ta po na ang mga magurang, ang mga lalaki, yung kadaklan na naghahanap buhay. Kaya pag nagpapaapod po kita, araman yan kang NCPC, Saligan, asin iba pa, ni Kap Alan, maski ki Osang, pag nagpaapod ka po ng Queen, ang puro man lang yan babae. Dahil kaya nga po, naugma kita pag may mga pagtiri po na lalo kong parenting na both parents ang nag-a-attend. Pero on reality po kaya, mas madaling imbitaran, mas iyo ang mas may panahon, iyo po ang mga kababaihan. Tama ka man dyan, sir. Tama man po ang sa imong point. That's why po, sa pag-observe ko, sa mga programs and projects kang mga social development, hinahagad kang mga worker na mag-conduct ng mga araw kaya na session every Saturday or Sunday. So, parang magkakaigwa ng change off or di ba Monday to Friday usually ang mga government employee nag-work. So, pwedeng i-change off ito. So, let's say, magkakaigwa ng day off ng Monday, pagkatapos magkakaigwa ng trabaho or magkakaigwa ng workload sa Saturday and Sunday. And then, another one, sir, that's why na-open ko ang sa Pantawid. Kasi, what I am just trying to point out, ma-replicate lang itong sa family development session. Like, for example, pwede kitang magsurat sa DSWD na magamit kita kang family development session module, and then or makahagad na kita sa indaning module man, copy ka module para man ma-implement ini sa bawat parents ng mga barangay na mai-training man. At in that sense, makakatipid ta kita sa budget kasi one module will cost hundreds already. So, at least kung i-replicate na lang yan, makakahagad kita ng copy sa DSWD, which is very much, I believe, na very much willing sing da kaiyan. And dahil man kay puha na mag-produce kita kaya ng kadakulan,
Kasi ang sarong module man lang kayan, babarang-abanga kang pirang mga CSO volunteers, taiyan pigti-training man, and then iti-training man, i-retraining man yan sa mga parents, so makakatipid kita. Maybe the 200,000 budget, may lesser ka pa. And consistent pa siya. May follow-up. Mailalaog na pa ang gabos ng mga trainings, lalo na ang urban gardening, which is very important nowadays. Kasi sa kaibahan sa family development session, si basic parenting, si pagiging mabuting mamamayan, kaibahan duman, paano ka maging responsableng mamamayan, maging bahagi ng isang barangay, responsableng bahagi ng isang barangay, kaibahan gabos iyan duman sa module kang FDS. So, I believe magayon siya na maireplika ka duman sa sinasabi nitong program. That's why I salute you sa pagkakaigwa ng aram kaining programa. So, ang akin lang, makatipid lang kita through replicating na kung ano ang igwang ang current na resources na igwa kita. And another one, itong Maugmang Kaakian program sa YDS. Maugmang Kaakian program po nindo. Sir, very good po ang satuyang programa tungkol dyan. Magayunan pong maraya. Another one, another salute. Igwa man ako igding sarupang suggestion. Ang Pantawid also have this youth development session na pwede taman i-replicate again. Pwede taman subliun giraray para gibuhon ta siya duman sa mga youth kang mga barabarangay. Magkakaiguman sinda ni one-on-one session na kung saan man kita tutukdan taman ang mga kaakian kung paano man maging responsableng mamamayan, maging responsableng kaakian, bahagi kang lipunan. At the same time also, duman sa Children's Congress, ang information, ang leadership training, kung paano maging maray na leader. Nasasabi ko siya na isaklaw duman sa Children's Congress. Kasi magayuno na maray ang programa nindo, so sa kupunta na. Sa data na pagsayang si Chance na igwa kang arod kay nihabok kong nang masayang ang Chance na igwang arod sa imo na nagpo-propose ng mga arod kay ini once kasi na nagibo ini sa ibang region actually, and nasayang lang kasi medyo naputol, and nahiling ko sa imo ining mga programang ini, so I believe na kung masusuportahan ining project na iniyo, and kung ma-continue, kung mapapadalaga ni maray dakulaon ang epekto ka ininyo sa satuyang lipunan. And mas makakatipid din kita, like for example, duman sa budget mo sa comprehensive parenting seminar, baka once lang inigigibuhon, kung susunod dun ta itong module, makasubli ta ang module, matatawanan kita ng kopya kang DSWD National Office kay iniyo, magiging monthly siya. So data kaipuhan ng dakulang budget na maray. Kasi CSO volunteers, sometimes hindi pa ang nag-shoulder kayan. I believe proper communication na lang. And then kadakol kitang CSO na naghaharanap lang talaga ng pagkakataon ng makatabang din sa mga organizations. And that's why nagparatsaga ako magparahalat ka mga seminar nindo idea sa Zoom meeting nindo. Kasi we have numbers of CSO volunteers na gusto talagang mag-participate sa mga community development, sa mga community programs and projects. And yun po, ang sa kuya lang na masasabi na sana magtawan na ng chance, ma-review nindo itong youth development session module kang Pantawid para baka ma-insert magamit po hindi sa mga programa nindo, lalong-lalo na hindi sa Maugmang Kaakian program. And then itong family development session module para naman duman sa comprehensive parenting project nindo. And sarap pa po, duman din po sa mga multivitamins and then milk and vitamins assistance na pigtataupo nindo. Saruman po ang grupo ko sa starting kang March lockdown. Nag-start na kami mag-distribute ng mga multivitamins and face mask and milk sa mga lockdown. Actually, sinusundan ko lang ang post ni Mayor Ligasyon kung sa siya nakakaano, duman naman kami nag-distribute. Like for example, yesterday, nagtao kami sa Barangay Igualdad and Barangay Triangulo.
And may mga masurunod pa man dyan. Pero si kaya-kaya lang kang budget. Kami-kami man lang. Anong-ano man sana kami sa grupo nagko-contribute. Ang mga 7 naman pala kami sa group na nagko-contribute para duman sa fund na iyan. Para makatabang duman sa mga nagtitios tama ng mga kababayan. Lalong-lalo na si mga aki baga, matawan ng tining multivitamins and then gatas. So, saludo ako sa programa. So, at least lang po, itong mga nasabi ko lang, makatabang din sa Indo para mas ma-lesser si budget. Kasi aragang 200,000 para duman sa parenting seminar. Pwede ta naman baga siyang malesen. Ang ngunyan baga modular, kadakula ang pangangaipo kang mga estudyante, kang mga kaakian, duman sa mga materials na kakaipuhanan, pwede ito siyang mailipat duman. At the same time also, isasuggest ko naman lang, igo ka mong project para dyan, we can also, pwede tang i-maximize si Pantawid Group. May mga Pantawid beneficiaries kita na mga nakagraduate na, which is also may mga maray din na pwede kita makipag-coordinate sa mga Pantawid people and then sa mga Pantawid implementors na pwedeng tabangan by community, halimbawa sa sarong barangay, let's say in Barangay Triangulo or in any barangay here sa Naga City, igwaning mga Pantawid beneficiaries na may mga marayman na kaisipan, may mga marayman na ideas, may mga marayman na grades, pwede sindang mag-tutor, pwede sindang birilugon giraray, mag-tutorial session, para itong mga day nasasakitan na mga kaakian, also, sa pagklase, matabangan. And also, it's time also na i-wake up din ang mga SK chairmans, mga SK officers, every barangay, na kadako lang dapat gibuhon. So, bako lang si mga pa-basketball, paliga. So, kay puhan nang mag-participate ngunyan sa social development, sa mga community development. Lalong-lalo na ngunyan na kaipuhan na maray kang mga kadakulan na kaakian ang tabang since na ma-modular. And ang masakit nga ni sa modular, magsasariling sikap na ang bata sa pag-aaral, dahil pa siya tatao kang basic na pagbasa, pagbilang. So, I think kaipuhan duman ang mga, baka pwede naman na arapudan si mga SK officers sa mga bawat barangay para magbilog man yung mga projects and matabangan si mga kaakian sa barangay. And with that, sir, saro na lang. Sa Assistance Reading Center na tig-ano po nindo, nagagamit po ba nagagamit po ba itong mga reading center sa barangay? Arin po, ma'am. May reading center ka mo, sir, na propose, or may guwa na ka ini, existing na ini? Reading center? At present po, reading center. Kaya ang mga yaon lang diyan is mga libro. Kaya nga nagpo-propose po kita na lagan siya ning 1 computer and 1 printer para ma-avail po kadtong mga mayo ning computer and mayong printer sa barangay na ma-avail itong service kaayan kung igosindang i-research through internet. And kung may ipiprint sinda, pwedeng gibuhon yan sa barangay. Sir, hapot lang din po. May nagagamit po kang reading center ngunyan? Sa ngunyan po, ang nagagamit, kadaklan, itong mga nagkaklase sa Alternative Learning Center. Sinda itong mga usual na nagagamit kaiyan dahil ang ibang reading center na-serve na din as classroom kang ALS. So sa ngunyan po sinda ang nagagamit, gusto talang ma-extend itong service na pwedeng magamit kang barangay reading center. Question, sir. Na-access po ba kang gabos na mga taga-barangay ang reading center? Aramta po baga ngunyan na medyo dahil ng gayo mahilig magbasa ang mga aki. And everything na pwedeng i-research through web,
Kaya imbes na mag-research sa mga encyclopedia sa mga reading center, mag-google na lang po yan. Kaya nga iuman yan itong katuyuhan ta na magkaigwan ng interest itong mga aki and matauan ng opportunity itong mayo ng mga mayong internet, mayong computer, mayong printer. So, kung ma-realize po iyan, siguro through information dissemination, dakol po kayan ang maabil sa barangay. Lalo po ngunyan na dahil nagpaparuluwas sa sentro, sa mga mall, ang mga aki, mas maray na walking distance, makakaabil sinda kang services kayan. Kung malaag po, sir, ng computer sa reading center, maka-access man kaya ang gabus daw ng mga taga-barangay. Di man daw siya maabuso lang, baka man kaya si mga aki lang ni kagawad, aki lang ni secretary, o mga barangay employee lang ang yaraon naman. Kaya nga po, the barangay po will make its own guidelines kung paano paggamit kayan. Dahil sa ilingta po, kaya po na magkaigwan ng regulation sa paggamit kayan. Tapos, malaag po kita sa computer center ng bond papers, mga arog kaiyan? Yes po, dahil we will provide printer. Ang counterpart po kang barangay is the bond paper. Pero arog po kang nabanggitan ko, kaipuan, i-regulate manggiraray ang pagprint dahil baka po maubos man ang supplies kang barangay. At least po, siguro at least 5 pages, pwede nang i-print. The rest, it's up to the barangay kung papabayaran or kung anong paagi. Hayaan ta na po ang barangay na magibog ng sa dirinindang mekanismo para dyan. Honestly, magayon po kaya ang sa imong project, kaya ako medyo naghahapot. Magayon pa ang sa imong project na sa paglaag ng computer sa reading center. It's just that, kung yan, igwa kitang 810,000 na hinahagad na budget para sa, para sa computer center, wayang na, ano data na lang gibuhon self-sustaining. Para si magamit man, let's say, kasi makonsumo yan ng kuryente. Makonsumo yan ng kuryente, makonsumo yan ng bond paper. So, kaipuhan man ng participation man, so let's say kung ang 10 pesos per hour, at least token ng 5 pesos per hour. The idea po is the first 1 hour is libre, the succeeding hour may bayad. Arog man po kang pag-print, the first 5 pages libre, the succeeding pages may bayad. Para po ma-regulate and at the same time, ma-sustain po kang barangay ang maintenance kaiyan. Yes, and then also I suggest then na ang bond paper na ipag-ilibre. Kasi okay ang nagtataon ng tabang, nagtatao kita ng yan, pero pagka libre kaya, mayo ng pagpapahalaga. Pagka-boss na bagay, libre na yan, pinapahalagahan. So mas marami na naka-audit yan. Panganing dawa pa ang empleyado kang barangay arang nakabali yan sa babayaran niya pag nagkulang ang page kang bond paper. Sige po. Mabalos pong maray, mabalos po lalo sa indong grupo, ang Circle 8, na katuwang po kang lokal na gobyerno kang naga sa pagtaon ng asistensya. Aramtawan po baga na padakol ang lockdown area, kaya mas dakol po ang area of concern kang lokal na gobyerno kang naga. Manungod po duman sa suggestion na makitay up sa 4Ps, ang CSWD po is an active partner, is active member kang NCCWPC, kaya makakatuwang ta po sinda. Siring man po kang itong grupo po ni Sir Steve Gianan, ang NACPIL, makakatuwang tasinda on the values formation. Another group, and we also invite po ang grupo nindo sa pwedeng maging katuwang. Duman po sa nabanggitan mo sa SK, simbagan ko lang na ang kaibanan ta po sa Sangguniang Panglungsod, si Councilor Kylie Tripulca, ang President kang SK Federation, nakipag-tie up na sa DepEd na they will provide some assistance duman sa mga kinder and may urulay na po sinda kung paano makakatuwang ang SK Federation duman sa
kinder class digdi sa Naga. And nakaulay ko din po si Councilor Tripulca, manonood kayo sa mga barangay reading center. The SK po is willing na sinda itong mag-provide ng internet service kang mga barangay reading center para masustain po ining program. Mabalos po, mabalos. Sige, salamat Ma'am Tin sa magayon na palitan ta ka mga questions and answer. Uga pa po ba sa kairiba tangunyan, digdi? Si Cap Alan po. Sige po. Good morning. Good morning po sa Gabus, Konsehal Marina Aga. Ako actually man akong question. Nahiling ko na yung program na yan na para intended for 2021. Halos Mayo naman dapat i-question naman kasi kung babasihan tapos yung nakaaraging taon na programa, naging magayon, as in biglang nag-innovate ng hanggang ngunyan. So, ang gusto ko lang pong pwede tayong maibali, suggestion on November baga po na schedule, siguro maray na itong i-involve ta si mga magurang na sarong forum na kaibahan si mga magurang. Lalo na po si mga indigents kasi minsan may mga magurang na inot pang nakaaram ang mga aki nindangon yan. Kumbaga, lalo na sa pandemic na ni, siguro may lag duman sa sarong forum, sa mga health protocols, si mga bagay na di naaraman kang iba. Kasi kung mag-ikot ka po sa ibang barangay, ako po nag-ikot ako naman sa barangay may naapot po akong pamilya na puro sinda hearsay ang naaraman lang nila. So sabihin, pabot sa health protocols, day po nila nasasabutan si mga bawal. Day nila nasasabutan so dapat asin ang mga dapat lang gibuhon o dapat ay magpararuluwas. Ang sabihin, ilalaw po duman sa rong forum on November na okasyon kang sa tuyang mga kaakian and involving the parents na normal, pag pamilya po, ang nagdidisiplina po bagay ng sadiring mga magurang nila. Sige. Bako ang barangay, bako ang kagawad, bako ang kapitan, pero normally, mga magurang. Iyo. So, suggestion man lang po yan sa kuya, tanahiling ko mas maray na makaaram inot ang magurang kung ano nangyayari sa ingin ng mga. Iyo. Yung man po yan. Pabalos, Kap Alan, although, yan po, parte na kadtong comprehensive parenting seminar, alagad, mas maray po na magkaigawa manggiraray kita ning forum for the parent. Siguro itay up ta BPC Federation ano. Very willing po kami kagawad. Para itay up ta pero baka depend ngunya na November ano, baka next year ano ta baka dai pa kita pwedeng ngunyan po nga ni baka dai kita magkaigwan ning dakulang celebration kang Children's Month kaya dahil sa nangyayari pa sa tuya. However, may mga some activities po kita nagigibuhon na dahil lang ma-compromise ito pong mga participants. Di po, text away lang kami. Yeah. Tapos po kung pwede ka man sa pag-open mi kang urban gardening mi para saro ka man sa maging bisita mi duman. Iyo, mabalos. Okay, salamat po. Thank you. Sige, salamat po Kapalan. Ugwa pa po. Naihapot na. Sige. Mayaan na po ba si sunod ta? Magarumayo pa. Anyway, sige, may hapot pa po. Hali sa online ta. Who will participate in the child case management? Ang seminar po. Ang participants po diyan itong mga hali sa BCPC sa barangay, ito po mga nagtutukaw sa WCPD, itong Women in Children's Protection Desk sa mga istasyon po ng police, and also po the social worker sa CSWD, and also po child participant para maka-interact po itong mga aki. So iyo po yan ang magiging participants na ang pinaka-objective magkaigawa ng clear flowchart kung ano po ang gigibuhon, kung ang aki na abuso or kung ang aki po iyo ang nakakumit ng crime. Sige, salamat po, Councilor. So yan po, kami din po ay makakaibanan duman ang saligan. So magayon po siyang programa, ma-realize next year.
So nadangog ta po nahiling ta ang gabos sa program kang Children Council and magayon po yan na nahihiling ta ngunya na araman may interaction kita sa online and ini siguro mapadagos pa na ano kita itong whole payment na kita sa child friendly governance ang syudad padagos ta pa pong ginikibong niya. So liwat kung man na pong kahaputan Idagdag ko lang, ini po, this is just the program of the council. Bako po ni itong kainterohan na programa kang lokal na gobyerno kang Naga para sa kaakian. So ang mga opisina po, ang lambang opisina po may kanya-kanyang programa sa kaakian, the CSWD, the City Nutrition and Population Office, the ESO para po sa scholarship and sa education kang mga kaakian. Kumbaga po, ini po si part lang kang program of the city government of Naga. Sige po. Sige, part lang pero magayon na. Garo kagabusan na siya. So dakol pa kitang ine-expect sa programa para sa mga kaakian. So yan po, i-acknowledge ta din nagdadalan sa tuya kay bata sa Zoom si Eduardo Agumaa, PWD Federation President po. Kumusta Jun? Po sa council. Sige, liwat. Salamat po, Councilor Elmer, para sa presentasyon kang budget para sa Council for the Protection and Welfare of Children. Sige po. Mabalos po, maray na aga. Babalik po kailangan at siya na hapon. Ang makakaibata po at siya na hapon para sa pag-presenting ng budget iyo ang OCA, Water Services Division, SMW or SWAMO, Naga City Water Board Office, and Procurement Office po. Kaya ba nandito po ang special concern ng SWAMO Office. So may apat po opisina para mag-presentar at sa mga budget sa tabayanan din po sa kayo sa Zoom and sa Facebook. Yan po, salamat liwat at